bakit hindi mo sila inihabla? Pag hindi nyo inihabla, ihahabla namin kayo. O ganun nga ang ginawa. Ha? Ang kanilang recommendation, yung POA ay tuna. In aid of legislation, kasama yung mga iniimbita doon, hindi ho akusado yun. They are invited as resource persons. Ano ang pinagsimulan ng investigasyon? Ang investigasyon sa akin sa Senado ay yung overpricing. Overpricing. O, ang kanilang sinasabi, bakit anong mahal nito kung ikukumpara sa mga construction sa pribadong sektor? When you try to compare, it must be apple to apple. Diba? Ganun lagi sinasabi. Hindi magkakapareho, mahihirapang magkapareho ang dalawang building dun sa gastos.